sa mga DIY ideas! Today, gagawa ulit tayo ng triangular ombre scarf. Just like my previous videos. Pero, ito medyo mahaba at matulis yung dalawang sides. And then, itong 150 centimeters long yung dalawang sides. Tapos, isang side ay 90 centimeters lang. So, narrow yung simula nito hanggang sa nagiging wide ito. At nakikita ninyo, nag-iiba ang kulay from dark violet, magiging light ito hanggang sa magiging pink ito. So, maraming paraan sa paggamit ito. Pwede itong yung pointed end nakahang while itong pink side nasa balikat. So, na tayo. Ito yung yarn na gamit ko. And again, ito yung pagka-change ng kulay niya from dark violet then hanggang nagiging pink ito. So, ito yung kulay. At, syempre pa, dito tayo magsisimula sa darker na kulay dito sa gitna. So, gagamit din tayo ng hook size number 4. At ang yarn na ito ay 200 grams, 800 meters, 70% acrylic at 30% wool. So, medyo warm din itong gamitin tuwing taglamig. So, yeah. Sana tayo. At kukunin na natin yung pinaka-start ng yarn dito sa gitna. Okay. Andito na. Oh, nye. Hindi pala yun. So, eto, dito. Yep. Eto na. Okay. Gagawa tayo ng knot. At pagkatapos ay 4 chain stitches. So, yung una, itong knot. Ganyan lang. Okay? So, let's start. Okay, 1, 2, 3, 4 chain stitches. And then, ipasok yung hook dito sa pinakaunang butas. Dito. At gumawa ng double crochet. So, eto yung double crochet. Yan. Ang unang double crochet natin. Ngayon ay gumawa ng 3 chain stitches. And then, turn it over. Ayan. And so, meron tayong isang space dito in between sa stitches natin. So, gagawa tayo ng dalawang double crochet. So, isa at dalawa. Okay. So, makikita ninyo sa first row ay parang dalawang double crochet. Tapos, sa second row ay tatlong double crochet. Ayan. 2 and then 3. Tapos sa next row naman, so tatlong chain stitches. Turn over. Tapos sa unang space ay gumawa ng isang double crochet. Ayan. Tapos sa next na butas ay dalawa. So, isang double crochet at pangalawang double crochet. Ayan. So, ayan na yung third row natin. Parang may 4 na stitches tayo. So, 2, 3, 4. And then, next row, 3 chain stitches. Turn over. And then, isang double crochet. Tapos, isa uling double crochet. So, doon lang tayo dalawang double crochet sa pinakahuling butas or space. So, dito isang double crochet lang. And so, the last space, dalawang double crochet yung gagawin natin. So, eto na yung 5 double crochet stitches natin. Okay? So, pagpatuloy lang natin ang pag-crochet. Ito yung mini version ng scarf natin. So, ito ang magiging itsura.
ng gagawin natin scarf. Di symmetrical yung sides nito. So, dahil mahaba yung dalawang sides, tapos shorter yung isang side. So, next ay tatlong chain stitches ulit at i-turn over ito. Then, double crochet. Tapos, isang double crochet ulit. Tapos, isa ulit. And sa last na space ay dalawang double crochet. Okay, so sa row na ito, meron tayong tatlo. So, a total of 6 stitches. So, to continue, gagawa ulit tayo ng 3 chain stitches. And then, turn over. So, isang double crochet sa kada butas. Except, sa pinaka-last na dapat ay dalawang double crochet. Okay. So, isa pa. And then, eto na tayo sa pinaka-last. So, dalawang double crochet. So, sa row na ito, meron tayong 7 stitches. So, paulit-ulit lang yung pattern. So, ayan, hanggang sa mag-change na yung kulay ng ating yarn. At, ipagpatuloy lang ang pag-crochet. Ito palang yarn, may 4 na strands ito. Ayan. At makikita natin maya-maya yung unti-unting pag-change ng kulay sa kada strand. Ayan. So, ipagpatuloy ang pag-gantsilyo. So, babalikan ko kayo mamaya. Hello again! So, ganito na lang karami yung yarn natin. At makikita niyo yung kulay. Ayan, pink ito pero may light na strand. Okay. At dito yung pinaka-dark na kulay at unti-unti itong nagiging light. So, malapit na tayong matapos. Malapit na tayong matapos. Dahil, malapit na rin maubos yung yarn natin. Okay, so dito, yung pink na side. Wide na yung scarf natin. Pero sa umpisa, napaka-narrow nito. So, i-continue ko lang ang aking pag-gantsilyo nitong scarf natin. Okay, so eto na yung ating yarn. Talagang malapit na tayong matapos. Okay. Wow. Okay. Ang ganda ng kulay ng pag-change na ito. So, see you later. Okay, here. Ito na yung natirang yarn natin. Tignan ninyo. Ang stitches na nagawa ko, napakagandang tignan ito. Pati yung kulay, from pink dito. Makikita ninyo yung pag-change ng kulay. So, dito ay dark na violet kulay. Yep. So, napaka-narrow ng umpisa nito at yung dalawang sides ay pareho. Yung length nito na 150 centimeters. Tapos dito yung width niya, shorter yung side na to, 90 centimeters lang. So, andito na tayo sa pinakahuling stitch. So, puputulin ko na yung yarn. Eto. And then, completely pull it through and tighten it. Yep. Ayan. And then, pwede na ninyong itago yung extra na yarn. Dito. So, yung sa umpisa natin. So, sana ay nagustuhan ninyo ang video ito. At, bigyan ninyo kami ng thumbs up at isulat ang inyong mga komento or suggestions dito sa ibaba. Huwag kalimutang bumisita sa aming channel at i-click ang subscribe button para mapanood ang iba pa naming videos. Kaya magkita-kita ulit tayo.
Sa muli, paalam!